pang biyahe. Dito muna tayo. Pahinga-pahinga muna guys. Ito yung kasama ko sa araw-araw, si Whitey. Kilala ko sa inyo guys. Yan si Whitey guys. Yan yung partner in crime ni JoverthVlog's. Mabait yan guys, mabait yan. Maamo yan. Punta natin si Whitey guys. Whitey. Yan si Whitey guys. Maganda dito guys, malamig. Maganda matulog, may duyan sa ilalim. Ilagay natin duyan sa ilalim. Yan. Yan ang buhay ng driver guys. Kailangan marunong ka mag-adapt sa sitwasyon. Halimbawa ay may biyahe pa, hindi ka makauwi sa pamilya, dito ka sa truck matutulog. Kaya siya na yung pangalawa mong pamilya. 1 hour later.